So, punta muna tayo dito sa Coinbase account ko. So, hanapin natin yung XLM wallet. So, ayun, click natin yung receive. Then, I understand. So, copy lang natin tong wallet address natin. Going back here, paste natin. And then yung Stellar memo, which is ito. Copy. Then paste natin ulit dito. And click proceed. Alright, so as you can see, redeem has successfully completed. So refresh natin. So as you can see guys, zero balance na po ako. And kung makikita nyo dito sa my account history ko, $5.53 withdrawn. So withdrawal process has successfully completed. Ngayon, check natin dito sa my Coinbase account ko. So kung makikita nyo guys, na-receive ko na po agad dito. Kung makikita nyo, $2 lang po yan kanina. Ngayon, meron na po akong $7.59. So kung makikita nyo naman, in just 1 second only, na-receive ko po agad dito sa Coinbase wallet yung request kong $5 galing dun sa Masbik. So instant withdrawal po siya. And nakuha ko lang yan ng free sa pagsasagot lang ng mga walang kwentang questions. Kung interesado kayo sa mga extra income online, legit paying application na pwedeng pagkakitaan or any application tricks, i-check nyo lang yung mga videos ko rito sa channel ko and don't forget to subscribe and press mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga future uploads ko. Hey guys! Welcome back to my channel. So medyo matagal din akong hindi nakapag-upload ng videos dahil nga medyo naging busy lang ako sa pagtitrade itong week na to. So kasama din dyan yung pagbibigay ko ng mga free binary and forex VIP signal. So naging double time po ako dyan kaya kinulang din ako sa oras para mag-upload ng videos. So anyway guys, welcome back to my another videos. So for today's video guys, another legit and paying site na naman po yung isi-share ko sa inyo. Wherein ang gagawin nyo lang po is mag-answer lang kayo ng mga nonsense questions and mag-vote lang kayo. So napakasimple lang guys, by doing that pwede kayong kumita ng $1 up to $5. So guys, before we proceed, medyo matagal din tayong hindi nakapag-shoutout, so shoutout muna tayo. Alright guys, yung website name po is masmic.com. Actually, na-share ko na po itong site na to sa Telegram channel ko last month. So kung naka-follow po kayo sa Telegram channel ko, for sure alam nyo na po yung site na to and kumikita na kayo dito. Well, anyway guys, ano ba tong si Masmic? Basically po, para lang itong forum. So ang gagawin nyo lang dito mostly is magko-comment lang kayo or mag-answer lang kayo ng mga questions na makikita nyo rito or mag-upvote kayo. Pero dito po, yung mga informations and ideas na ipuprovide nyo are monetized po. So babayaran po kayo dito every time na mag-answer kayo ng mga questions. So for example, dito guys, as you can see, there's a lot of questions na pwede nyo sagutan and each questions po is meron po kayong makikita dyan na time duration. So for example, itong question na to sa person na to, kung makikita nyo dito sa my right side, yung question na to meron na lang siyang remaining 3 hours. So pwede pa kayong magsagot dyan kapag may makita kayong time. So basically, lahat po ng may mga time na may makita kayo, yan po yung mga questions na pwede pa kayong makakuha ng rewards. So for example, itong question na to sa user na to, how can one become more creative? So click mo lang yan. Then dito, i-click nyo lang yung right answer para makapag-provide kayo ng answer nyo. So dito, kung i-scroll down nyo, may kita nyo po yung mga ibang answers ng other users. So ayan, so magkakaroon po kayo ng idea. Pero dito guys, kapag mas maganda po yung answer nyo or mas unique po yung answer nyo, mas malaki po yung makukuha yung reward dito. Okay, so for example, click nyo lang yung right answer, then dito, provide lang kayo ng answer nyo. Okay? Pwede nyong i-google yan or kaya naman maghanap kayo dito ng answer dito sa baba, yung mga answer ng ibang users. And dito pwede rin kayong maglagay ng picture. So mas attracting po kapag ka nag-upload kayo ng picture with explanation. Okay? So yun lang talaga yung gagawin nyo dito guys. Maghahunt lang po kayo dito ng mga questions. Okay? So dito guys, pwede rin po kayong mag-invite and para makita nyo po yung referral link nyo, punta lang kayo dito sa my top right corner.
And punta lang kayo dito sa may invite and earn. Then dito nyo po makikita yung referral link nyo. Alright guys, so withdrawal test po tayo para malaman natin kung paying ba talaga tong site na to or hindi. So punta tayo dito sa may top right corner. Click natin yan and then dito sa may balance. So ayan, as you can see, yung current balance ko na po is 80 XLM or that is equivalent to $5.53. So itatry ko na po siyang i-redeem. So click lang natin tong redeem. So i-redeem ko po yung lahat ng XLM ko. So meron akong 80.400. So yung payment option lang nila dito guys is via XLM. So dito kailangan nyo pong mag-provide ng XLM address nyo or yung Stellar address nyo. So pwede nyo gamitin dito yung XLM or yung Stellar address nyo from your Coinbase wallet. So punta muna tayo dito sa Coinbase account ko. So hanapin natin yung XLM wallet. So ayun, click natin yung receive. Then I understand. So, copy lang natin tong wallet address natin. Going back here, paste natin. And then yung Stellar memo, which is ito. Copy. Then, paste natin ulit dito. And click proceed. Alright, so as you can see, redeem has successfully completed. So, refresh natin. So, as you can see guys, zero balance na po ako. And kung makikita nyo dito sa my account history ko, $5.53 withdrawn. So, withdrawal process has successfully completed. Ngayon, check natin dito sa my Coinbase account ko. So, kung makikita nyo guys, na-receive ko na po agad dito. Kung makikita nyo, $2 lang po yan kanina. Ngayon, meron na po akong $7.59. So, kung makikita nyo naman, in just 1 second only, na-receive ko po agad dito sa Coinbase wallet yung request kong $5 galing dun sa Masbik. So, instant withdrawal po siya. And, nakuha ko lang yan ng free sa pagsasagot lang ng mga walang kwentang questions. Alright guys, so yun lang po muna yung short video ko about dito sa site na to. And nakita nyo naman na legit and paying instantly na nagbabayad po sila through Coinbase wallet. And by the way po, sa mga beginner traders na nag-struggle po dyan, pwede kayong mag-join sa free and binary forex telegram channel ko. Nandyan po yung link sa my description. And nagpo-provide din po ako ng free CFD Forex VIP signal exclusively sa isang broker lang po. So kung interested po kayo, pwede nyo akong kontakin sa Telegram. So nandyan naman po yung contacts ko sa baba sa may pinakadulo ng description ng video na to. And that's it for now guys. Kung nagustuhan nyo po yung video na to, give a thumbs up and please don't forget to subscribe. Click the notification bell para updated kayo sa mga next upload ko.